pag-usab, mga angkol ug mga auntie. Tugutin na sab ko din yun ng mga ina sa tagkatahuran na maayong gabi, magandang gabi po sa lahat ng nakatutoy pa rin sa programang ito, Tutoy na Love. Siyempre, itong programang to, marami na pong nakakaalam dito sa ating programa. Walang nagulat eh. Alam na nila, pag ganitong oras, 9 p.m. hanggang 12 midnight, oras na parang mututoy. At syempre, yung bagay-bagay na pinag-uusapan po natin dito ay yung mga day-to-day lives, yung mga nangyari pa nung dati, nung kapanahunan pa ni Mampur. Alam kong marami po tayong mga experiences na kailangan nating namnamin o kailangan natin po i-treasure. Na balang araw din, pwede mo rin yan, no? Mai-share mo, hindi mo lang na-share siguro sa iyong mga anak dahil nga busy ka, nagtatrabaho ka. Pero pag magkaroon ka na po ng apo siguro, pag may mga grandson, granddaughter na po kayo, ikaw call, ikaw auntie, may kwento mo ito at sasabihin mo sa mga apo mo. Ito yung linyahan, no? Alam mo, nung dati... May nagkwento sa akin, no? Paano mo malalaman na isang uncle at saka isang auntie medyo may edad na, kumbaga matanda na. Matanda, hindi naman. Ibig ko sabihin na nasa tamang edad na pag magsasalita at mag-ikwento sa iyo. Alam mo, nung dati... Naalala ko tuloy yan sa dati naming driver po dito sa MBC. At madalas ko siyang nakakasama. Siguro ilang years ago siguro yun, no? Sabihin natin na mga 15 years ago, 15, 14, 13 years ago. Akalain mo, no? 15 katuig naman dadedre sa MBC. Para naman tagtiguang ane. Pero kahit pa paano, at least kasama nyo ako. Noon dati pang radio station dito sa MBC, no? Dati sa Yes tayo. Pero ngayon, nalipat na po tayo sa Love Radio at nalipat na po tayo dito sa oras na to na 9 p.m. Alam kong inaabangan ng mga manong driver net ang programa ko. Kaya kung wagali mo na minaw sa akong programa ay Lucion! Mandiyan ako na yung kigol. Ayan. At syempre mga kabisyong, pinag-usapan po natin etong regalo. Ang regalo ay may malalim na kahalagahan sa maraming paraan po. Etong ekspresyon ng pagmamahal. Pag binibigyan mo ng regalo ang isang tao, ibig sabihin yan, mahal mo siya, nag-aalala ka sa kanya at may suporta kang binibigay sa taong yan. Halimbawa, ako, bibigyan mo ako ng ham. Maraming salamat Ma'am Remy and Sir Willie sa ham. Eto din, nagbibigay din ng saya. Ang pagtanggap ng regalo po mga kabisyo ay maaring magdulot ng saya at kasiyahan sa taong tumatanggap. Halimbawa, bibigyan mo ako ng ham, matutuwa ako. Yan yun, nakakatuwa yun. Kaya dahil nga naalala mo siya. At siyempre, tayo po yung nagpapasalamat dyan. Eto din, pag binibigyan mo ng gift ng isang tao, yan po ay simbolo ng pagpapahalaga. Nagpapakita ang regalo ng halaga at importansya ng tao sa buhay na nagbigay. Yan. Pagpapakita ng suporta. Pananglitan o sa karegalo nga makatabang sa ilang profesyon. O kaya kalingawan, diba? Bibigyan mo ako ng headset. Yan. Matutuwa ako dyan kasi nakakatulong yan sa akin. Ayan. At alam mo mga kabisyo, no? Ang regalo ay higit sa simpleng bagay. Ito ay nagdadala ng damdamin, kahulugan at koneksyon sa pagitan ng nagbibigay at tumatanggap. Nung nabanggit po natin kanina, pag sinabi mong binibigyan ka ng regalo, hindi ka mag-e-expect na ikaw din na namigay ng regalo mabibigyan, ha? Batay sa ating pananaliksik, ha? Halimbawa, pag binigyan ka ng regalo ng isang tao, ako ngayon, bibigyan kita ng regalo, hindi ako mag-e-expect niyan na ako'y bibigyan mo ng regalo din. Oo. So, kung baga, it's one way lang yan, ha? Hindi yung, binigyan kita ng regalo, ha? Next week, bigyan mo din ako, ha? Huwag ganon. Kasi pag ganon ang mangyayari,
Lusion, madyan ako na imong kigol. Ayan. At syempre, balik po tayo sa pinag-uusapan natin mga kabisyo, no, tungkol sa mga bagay-bagay na natatanggap po natin nung kabataan po natin tuwing Pasko. Ayan. At ang pinakamahalaga ay isaalang natin yung interest at personalidad ng taong bibigyan mo. Dahil bata yan, matik po yan, no, sa mga ninong at saka ninang. Dapat bibigyan nyo regalo, ha? Hindi yung pera. Bakit ano bang pera? Ano bang meron dyan sa pera, Toy? Marami pong na-scam po dyan sa pera kasi sasabihin ng magulang, hawakan ko muna tong pera mo, ha? Kasi baka magastos, bibigay ko lang to pagka kailangan mo na. Pagdating ng panahon, kasi may naisip mo ng bibili, gagamitin mo na yung pera. Sasabihin mo sa magulang mo, sana yung pera ko, Nay. Magagalit na yung magulang. Sasabihin, ang dami mong hiningi sa akin na pera, tas hinihingi mo pa yung pera na binigay ng ninong mo. Lusion ko ng kigol mo. Ayun, na-scam in town ang bata. Shout out sa mga magulang na ganon! Col, kasama ka dyan, Col, no? Kaya ako, no, may mga inaanak din ako, no? Mga inaanak ka, hindi yung naanakan ko, ha? Mga inaanak ko, shout out po sa inyo. Mahal kayo ni Ninong. Abangan nyo na lang, ha, mga inaanak ko. Ibibigay ko yung regalo ko sa inyo. Sa mga anak ko, ha, hindi sa nanay. Okay, marami pong salamat sa mga nakatutok na po dito sa programa at marami pong salamat ikaw manong driver, Grab, taxi driver, trailer truck driver, Lala Move driver, ano kang klaseng ano ba merong trabaho meron ka ngayon, isang security guard siguro na nagbabantay sa isang opisina o kaya business establishment. Sa mga nagtitinda po dyan na may radyo sa gilid, shout out po sa inyo mga angkol, mga auntie. At kami po, ako po, Totoy Bato, kasama nyo po gabi-gabi. Lunes hanggang Biyernes, simula ng 9 p.m. hanggang 12 midnight. Yan. At sa Biyernes po pala, mga higala, no, mga kabisyo, magkita-kita po tayo dyan sa may PTEX, no, para sa festival po ng naturang ng lugar. Alam yung PTEX, yung sakayan po ng mga bus dito sa may Parañaque yan. PTEX Parañaque Integrated Bus Terminal po yan. So doon po tayo, may mga games po tayo, mamimigay po tayo ng papremyo. Hapon po yan mga kabisyo, around siguro mga 3:00 ng hapon siguro, no? Or 4 ng hapon, andyan na po kami sa may gilid po ng PTEX, may stage po tayo dyan. Magwarawara po si Totoy Bato dyan, ha? Kasama ko po si Konyo Bicolano, Robin Siena, Uncle Dagol, Tanya Chinita, Kiko Tanggero at yours truly, Totoy Bato, ang mulusi sa imong kigol. Daghang salamat. Ug I'll leave you with a song from Air Supply. Sa mga nasa biyahe, ingat po tayo. God bless po sa lahat. Ito pa rin si Totoy Bato, amping pirmi. Yo!